May kakaibang kasiyahan sa paggamit ng compressed air, bilang pinagmumulan ng lakas, mapa-full size na bisikleta man, o mga radio-controlled na aeroplano. O mega helicopter na kusang sumasabog. Isang bahagi na hindi ko pa nasusubukan ay ang paggamit ng compressed air turbines. Inisponsoran ng OnShape ang video na ito. Mamaya pa natin sila babalikan. Bago gumawa ng turbines, kailangan nating sukatin ang performance nila, kaya gagawa ako ng Inertia Dynamometer. Bumili ako ng steel disc sa eBay at binutasan sa gitna para may kabit sa shoulder bolt. Magsisilbing shaft ito para umikot. Mas tama sigurong sabihin kasamang iikot, dahil idinikit ko ang shaft sa disc para mapaikot ng turbine. Pagkatapos, maglalagay lang ako ng ilang patong ng pintura sa mild steel para hindi kalawangin bago gawin ang test mount na doon ito iikot. Kailangan lang itong i-balance bago paandarin sa ilang libong RPM. Magagawa ito sa pagtanggal ng bigat sa mas mabigat na bahagi gamit ang pagbabarena ng maliit na butas. Ang Inertia Dyno ay gumagana sa pamamagitan ng pagkabit ng isang test device. Sa kasong ito ay isang turbina, sa isang mabigat na flywheel at pinapabilis ito hanggang sa umabot sa nais na bilis. Sa pagsukat ng pagbilis ng gulong, matutukoy natin ang torque at power output ng turbina. Pero una, kailangan sukatin ang RPM ng gulong. Una, pinili ko ang infrared sensor na ito na nagbibigay ng high or low signal habang dumadaan ang mga guhit sa disk na siya ring paraan na ginagamit ng mga commercial tachometer sa pagsukat ng RPM. Binibilang lang ng sistemang ito ang guhit na dumadaan sa sensor sa isang taktang oras. Halimbawa, ilang guhit ang dumadaan bawat segundo. Habang mas mahaba ang oras, mas tama ang sukat. Ngayon, okay ito para sukatin ang tuloy-tuloy na RPM ng isang dekuryenteng motor. Dahil gusto nating sukatin ang pagbalis ng turbina, kailangan nating masukat ang balis nito ng ilang beses bawat segundo dahil hindi sapat ang sistemang ito. Isa pa, dahil direktang pinapaikot ng turbina ang gulong, maaaring delikado na umiikot ito ng hanggang 20,000 RPM. Tinanggal ko ang disenyo at gumawa ng bagong Inertia Dyno na may magnetic encoder para sa mas tumpak na sukat ng anggulo at RPM at may gear ratio rin. Kaya pwedeng umikot ng mas mabilis ang turbina habang nananatiling ligtas ang bilis ng flywheel. Pagkatapos, nag 3D print ako ng test turbine gamit ang Formlabs Form 3 resin printer ko. Kaya nitong gumawa ng high precision na bahagi gaya ng maliliit na talim ng turbine at maliit na diameter na nozzle para idaan ang hangin sa turbine. This test was run at 60 psi using a large... Isinagawa ang test sa 60 psi gamit ang malaking compressed air tank at imabot ang turbine sa mahigit 18,000 RPM. Gamit ang encoded na datos, maring i-plot ito sa graph na ganito. Ngayon, habang mas malaki ang torque na nalilikha ng turbine, mas mabilis na bibilis ang gulong. Sa mababang RPM, matarik ang gradient, kaya mataas ang torque. Pero habang tumataas ang RPM, pumapantay ito na senyales ng mas mababang torque. Maaari natin itong ipakita sa graph ng torque versus RPM na naipapakita ng halos tuwid na linya habang bumababa ang torque kapag tumataas ang RPM. Makatuwiran ito dahil ang torque ay mula sa hangin na tumatama sa mga talim, kaya habang bumibilis ang ikot ng talim, nababawasan ang diferensya ng bilis ng hangin at ng mga talim. Maaaring isipin na mas maganda ang performance ng turbina sa mababang RPM dahil dito pinakamataas ang torque. Pero dito natin kailangan kalkulahin ang output power ng turbina na resulta ng parehong torque at RPM. Kaya, sa pamamagitan ng paglalagay ng mga halaga sa equation na ito, maaari tayong gumawa ng graph ng power laban sa RPM na nagbibigay sa atin ng mas maraming impormasyon tungkol sa optimal na range para sa turbina na ito. May pinakamataas na output na humigit kumulang 11 watt sa bahagyang mas mababa sa 10,000 RPM. Hindi na bago ang disenyo ng turbina na ito dahil ginamit ko na ito nung gumawa ko ng helicopter na pinapagana ng compressed air ilang taon nang nakalipas. Sa aking mga naunang pagsubok, maganda ang thrust ng device at madali rin buuin dahil hindi kailangan ng mahigpit na tolerance sa mga gumagalaw na bahagi. Matagal ko na rin gustong subukan ang turbina. Tinatawag itong vane motor, isang turbina na may gulong na umiikot sa offset na housing at ilang malayang vane sa paligid ng circumference nito na napipilitang lumabas habang umiikot ang turbina. Habang pumapasok ang mataas na presyon mula sa itaas na kaliwa, itinutulak nito ang mga talim at unti-unting lumalawak habang umiikot sa turbina.
Ito rin ang turbina sa maraming pneumatic na kagamitan ang ginamit ng isang YouTuber. Works by design, kung saan pinaganan niya ang isang ornithopter gamit ito. Check out his video as it's an awesome project. Lubos kong inirekomenda na panoorin ninyo ang kanyang video dahil maganda ang proyekto niya. Pero sa kasamaang palad, hindi ko napagana ang akin ng kasing ganda ng sa kanya. Gumana siya, pero dahil sa alitan ng mga bahagi at kakailangan ng mahigpit na selyo laban sa tagas ng hangin, naging hindi epesyente. Naisip ko na subukan ang commercial na pneumatic drill dahil may vane motor din ito at mas maganda sigurong disenyo. At ang astig ng tulog nito. But it does drain my air tank very fast. Pero mabilis maubos ang hangin sa tanke ko. Ito ay sa aktual na bilis gamit ang 24 litrong tanke ng compressed air habang nakakabit sa inertia dyno. Mas mataas ang torque nito sa mababang RPM kumpara sa tatlong D printed na turbine na may dahilan dahil mabilis nitong naubos ang hangin. Kaya ikumpara natin ang efficiency ng dalawang turbine gamit ang parehong dami ng 2 litrong bote ng inumin sa 80 PSI. The 3D printed turbine runs for about 20 seconds. Ang 3D printed na turbina ay tumatakbo ng 20 segundo at nagpo-produce ng peak power na 7 watts, may maximum na bilis na 8,000 at 3 RPM. At ang pneumatic drill, well, it drains the bottle almost instantly. Sa totoo lang, halos agad nitong nauubos ang laman ng bote. Sinubukan ko ring mag-print ng iba't ibang hugis ng talim para sa orihinal na turbina. Ito ang orihinal na disenyo na may mga simpleng C-shapes na talim na magsisilbing control. Sa 60 sa inabot nito ang pinakamataas na power output na 11 watt. Pagkatapos, print ko ang disenyo kung saan ang trailing edge ng talim ay konsentriko at ang radius ng susunod na talim ay nagbibigay ng pantay na lapad ng channel para sa daloy ng hangin. Mas maganda ang performance na may 12 watt na pinakamataas na power. Pero mas mataas ang top speed na 19,000 at 4 na rang RPM. Sa wakas, ang disenyo ng turbina ay kahawig ng pakpak ng eroplano, ngunit hindi ito isang particular na aerofoil profile. Na-inspire ako ng mga talim na nakita ko sa research ko sa gas turbines, kaya naisip kong subukan ito. The max power of just under 13 watts. Nag-produce ito ng halos 13 watts lang. Pero pareho sila ng maximum RPM ng pangalawang turbina. Inulit ko ang mga tests, pero sa halip na 60 psi mula sa malaking air tank, ginamit ko ang 2 litrong bote na pinresyo ko sa 80 psi. Ito ang air storage configuration na gagamitin sa proyekto. Sa test, ang pangalawang turbina ang pinakamaganda ang performance. Maaring nakakamit ng pangalawang turbina ang mas mataas na output power bago bumaba ang pressure, o mas gusto nito ang pressure na 80 psi. Kahit ano pa man, halos magkapareho lang ang resulta, kaya sa tingin ko hindi ito magkakaroon ng malaking epekto sa yugtong ito. Nagdagdag ako ng bagong disenyo na naisip ko kamakailan. May mga kanal ito para igiya ang hangin pababa sa gitna ng turbina. Umasang makakakuha ng mas maraming momentum mula sa hangin. Pero may pinakamataas na output na lampas lang sa 4 na watt. Hindi ko muna papansinin ang disenyo na yon hanggat wala pa akong mas epesyenteng disenyo ng turbina na masusubukan. Gamitin natin ang datos na ito sa isang bagay na hindi lang matinis na ingay ang malilikha, bagaman baka mahagawa rin ito ng matinis na ingay. Nag-print ako ng chassis para maging lagayan ng turbina, kasi sino ba naman ang ayaw ng RC car na may turbina? Para going radio-controlled, nag-print ako ng balbula na throttle. Ang maliit na tapered na peraso ay nakokontrol sa daloy ng hangin papunta sa turbina. Pag nakakabit na sa chassis, pwede ka nang lagyan ng servo para makontrol ito remotely. Then I attached a small length of tubing to join the throttle to the Pagkatapos, ikinabit ko ang maikling tubo para pagdugtungin ang throttle at nozzle ng turbina na magtutulak ng hangin papasok. Halos kapareho ang disenyo ng turbina sa mga nauna, pero may gear ito para paandarin ang mga gulong sa likod. Ang problema, mukhang nasira ko ang bearing habang inipress ko sa hub, kaya kailangan baguhin ang disenyo. Pero maayos naman ang kabit nito sa chassis at tama ang alignment sa nozzle. Ikinabit ko ang mount para sa bote ng inumin na gagamiting pressure chamber at pwedeng i-connect sa throttle. Gamit ang flexible na tubo at one-way valve, mapupuno ang bote ang compressed air gamit ang bike pump. Kakaprint ko lang ng bagong turbine gamit ang kalahating resin at kalahating PLA FDM print. Sa ganitong paraan, madali kong milalagay ang bearing at mapapalitan ang gear kung kailangan.
At ang pwede natin gawin ay ipasok itong maliit na hose na kapareho ng connector na ginamit ko sa dati kong air power plane at bombahin ang bote. The bottle up to 50 psi. Kaya napuno ko na ang bote hanggang 50 psi. Naririnig ko ang bahagyang tagas, pero di naman malala. Ikot ko lang ang takip at hilahin palabas. Ngayon, pressurized na ang sistema, kaya pwede ko nang dagdagan ang throttle at iikot na ang turbina. Whoa! That is so cool. The next step is ang astig nun. Ang susunod na hakbang ay magdagdag ng mga gulong, at pinili kong gamitin itong mga nakakatawang itsura na dragster na gulong. Sana kayanin ang buong 11 watt ng lakas ng turbina. Pag nakakabit na ito sa likurang ehe at tamang gear ratio, dapat umabot sa pinakamalakas sa 15 milya bawat oras. Tapos na ang likod ng kotse, kaya oras nang gawin ang harap ng chassis. Para magaan ang timbang, gumamit ako ng 2 carbon fiber spars para sa harapang chassis, at dapat maayos mo po ang bote sa ibabaw nito. Kapag nakayos na ang harapang chassis, pwede nang ikabit ang steering at maliliit na gulong. Sa tingin ko, sapat na ang kapit ng mga gulong na ito para gawing likurang gulong. Pero dahil mahal ang dragster na gulong, gagamitin ko pa rin ito. Pagkatapos, pwedeng ikonekta ang parehong harapang steering pivots gamit ang steering bar para makuha ang tamang steering geometry. At syempre, huli pero hindi pahuli, ang magulong pag-mount ng electronics, prototype ba naman kaya di ko na inayos. God, we've got a lot of pumping to do today. Diyos ko, ang dami natin kailangan magbomba ngayon. Tanggalin ang hose. At tingnan kung anda rito. It doesn't go very far. But let's try. Hindi ito abot ng malayo, pero subukan natin sa mas mataas na presyon at diretso. That's not coming back. What's the range of this? Hindi na babalik yun. Kahit hindi maganda ang abot ng sasakyan, hindi lang turbina ang dapat sisihin dahil 34% ng bigat nito ay nasa likurang gulong. Malaking rotational mass na kailangang pabilisin na parang sarili na nitong inertia dyno. Sa kabila nito, malayo pa ang kailangan pagbutihin ng turbina bago. Mahigitan nito ang epesyensya ng mga dati kong air engine. Ngayon, may Inertia Dynamometer na ako, kaya mas madali mag-develop at mag-test ng mga bagong disenyo, tulad ng multi-stage turbines na may maraming rotor at stator, gaya ng gamit sa full-size industrial gas turbines. Kung may idea kayo sa turbine na gustong subukan, pwede ninyong gamitin ang OnShape para gawing tatlong D models ang mga ito. Ang OnShape ay isang professional na tatlong D CAD system na cloud-based at gumagana sa web browser, kaya naiba ito sa traditional na CAD system dahil hindi ito naka-crash. Nare-record lahat ng galaw mo, kaya pwede kang bumalik sa mga binago mo kung may problema sa disenyo. Gayun din, ang kakayahang makipagtulungan sa iba sa pagdidisenyo ay isang napakahalagang bahagi ng paggawa ng isang proyekto. Pinapayagan ng OnShape ang real-time na pagbabahagi ng disenyo sa iba. O kaya naman, maaaring hatiin ang isang proyekto gamit ang GitHub-inspired na paraan ng pagbabranch at pagmamerge. Kung may gustong baguhin ang disenyo, pwedeng gumawa ng sariling branch at magtrabaho sa idea ng hindi naabala ang main design. Malamang nakita niyo na akong gamit ang Formlabs resin printer sa mga video ko. Kaka-anunsyo lang ng Formlabs ng bago nilang Form 4 printer na buong idinisa nyo sa OnShape. Kung engineer, product designer ka, o nice mong gawing aktual na pyesa ang ideya mo. Nag-alok ang OnShape ng hanggang 6 na buwang libreng professional version, kaya ini-recommend kong subukan nyo ito sa onshape.pro/Tom Stanton. Makikita ang link sa video description. Maraming salamat sa panonood. Isa pang bagay, naroon ako sa open source ngayong taon sa San Francisco mula Hunyo 14 hanggang 16. Maganda ang event nung nakaraang taon at ngayong taon, mas gaganda pa ito. Dahil sa dami ng YouTube creators at exhibits, lahat ay may dalang cool na imbensyon at nag-enjoy.
Kaya kung wala ka pang ticket, lubos kong inirekomenda na bumili ka na at sana makita tayo sa San Francisco sa lalong madaling panahon. Maraming salamat sa panonood. Paalam.